What's up, chill people? Hi guys, kumusta po kayo lahat for today's video? Dahil wala akong may share sa inyo, kasi nga, di ba, nagkakagulo dito. So, wala din akong maimumukbang. Kasi wala kami sa bahay, hindi kami nagsistay sa bahay ngayon dahil maraming pasabog guys. Ang daming rackets na ngayon sa Beirut. So, parang nakakatakot siya. Pero malayo naman siya sa amin. Kaso nga lang, siyempre yung tunog, ano ba, nang magugulat ka. Ang alaga ko medyo nagkakaroon na ng trauma. Ayaw na maglaro sa kwarto na mag-isa. So, ayun. Kaya, for today's video, ang i-share ko sa inyo ay about Pilipinas. Yeah. Alam niyo yung asukal. Paano siya nagiging asukal? Nagiging ganon yung resulta. Siyempre dahil sa tubo. Diba? So, at dahil nga nagpa-harvest ng tubo yung aking biyanan, papasilip ko sa inyo guys kung paano nila ginagawa. Nagkakarga lang naman, yung nagkakarga lang naman sila ng tubo sa malaking truck. Yeah, yun lang. Then, kung saan dinideliver, saan sila tumatambay kapag delivery na. Yeah, bago ka papasok doon sa central. Central tawag nila. Doon sa malaking factory na yon ng asukal. Yeah, paano yun? Basta yun guys, sunodin na niya. Thanks for watching.